Hi mga KiKai! I love you. Simula nang makilala ka, baby, buhay ko ay nag-iba. Yun, gagawa na naman kami ng bagong content ngayon. Tatry namin yung speed eating challenge. Ayan, nakikita nyo naman. Namay, sipit ang ilong. Kasi normal na yung mga speed eating challenge, di ba? Lagyan Baka natin mabilis ng lang. twist. Lagyan natin ng twist na may ipit sa ilong. And then, ang kakainin natin today ay round 1, easy kanin na may manok na andox. Shoutout andox. Tapos round 2 is spaghetti ng Jollibee. Yan. And yung final round natin, pulburon. Pulveronis. Pulburon with the twist. So, yung gagawin natin sa pulburon ganito, susubo ng isa, tapos sisipol ng guys, kung di pa kayo naka-subscribe sa amin mga KiKai, click nyo na yung subscribe button, tapos ring mo na din yung bell, tapos para marami pa kaming kainin. So game na. Game. Round 1. Round 1. Ting ning ning. Ginagawa mo. Wait. Lagay mo. Lalagay ko na. Lalagay ko na guys yung ipit sa ilong. Oh my God. Yan. Oh, ang tama mo. Sa baba. Ito? Oh, yan. Yan. Ay, buhok mo. Yan. Yeah. Yan. Game. Actually, magkakaway kami. So magkakamay kami ngayon. Game na. Nagugas na kami ng kaway, ah. Nagugus na kami ng kamay. Kinamot ko kanina sa... Yeah. So game, kain na. Simulan na natin round 1. Why? Una ka na. Speed eating to. Uy, speed eating to. Sakit sa tayo. Paano kayo? Round 1. Ready? Ready, go! Okay ba? Huwag mong tatangkahin! Huwag mong tatangkahin! Walang sinasabitan! Okay lang yan! Ano? Hindi ako makailan! Ayun na! Ayusin mo! Yung komportable na! Hindi, pagkakanga ako, lalanggal. Bakit tumalsik ka kanan na ako? Pwede niya ako. Ano na, gumugula. Eh, boy! Lolo ka. Ulitin mo kasi. Ayusin mo! Taba ako niya. Ba't paganda? Ba't saan? Ang hirap po, biga. Grabe. Ang dami ng tansik na! Ang dami ng tansik! Ang daya, oh! Oh, magaling! Yun, kaya ako na. Ganyan. Ano? Kaya masyo, di mo na doon. Mama. Tatalas. Huwag ka kasi tumawa! Nakakaubos na, baliw! Bilis ako kaya. Ang daya eh! Ang dami mo nilagay kanin sa akin eh! Oy, ka. Magsalang kaya kain. Ang hirap ko, biga. Ang hirap, wala na kakilong. Oo na. Huwag ka magpatawa! Ayaw ko. Ayaw pala kumain pag walang ilong. Pili ko rin, isibiga kayo. Pwede ka ba kumain sa ilalim ng pool? Yeah. Ano?
Guys, kung may hika kayo o kaya kung ano man sakit, huwag nyo tatry. Huwag nyo tatry ito, mahirap. Hirap. Mahirap huminga. O yun guys, nalinis na namin. Tinanggal na namin yung ano. Next round. Next round, Jolly Spaghetti. Kamay pa rin. Kamayin na lang namin. Para... Para diretso. O game. Round 2. Ready, go! Yeah. Walang wait lang, walang wait. Ano ba ito? Bumili ka. Bumaba ka, daya eh. Masarap pala kumain ng ano, spaghetti na may nakakabay. Uy, baka tumansik yan dyan. Di pa, may hinuguya ka pa eh. Daya eh. Sa'yo pa yan. Sa'yo pala. Kamayin niya yung spaghetti. Talo! Best mo naman kumain eh, tugas eh. Siyempre, gutom ako eh. So ayun guys, nanalo siya 2-1. Ang hirap kumain. Ngayon ko lang na-try to. Siguro ginagawa mo na ito dati, no? Uy, hindi ah. Namumula na ba yung ilong? Ha? Namumula na ba yung ilong? Ako namumula. Pakita mo kung namumula. Mumula ba? Comment down. Comment down below. Gusto ko na may ano-anak pa spaghetti. Grabe! Di ko alam na gano'n pala yung mukha ko. Lumapit pa ako, di ba? Nagpunas na rin siya ng mukha. Reply natin. Comment down below. Gusto ko na may ano-anak pa spaghetti. Di ba? Nilapit ko pa talaga yung mukha ko. Ikaw naman. Okay guys, na last round na tayo pulburon. Gagawin natin to kada isa sisipol. Saka lang umuyain. Kung sisipol kailangan maririnig nila. Pag hindi nyo narinig, mag-comment kayo. O game. Ayun guys, ready na ulit? Ay, basig ka. Round 3. Round 3! Ready, go! Aray, 1, 2, 3, go! Oy, yan. Bro, bakit gano'n? Ay, sumipol! Walang kukuya! Gusto niya kakasipol Okay? Okay na! Walang kukuya ka eh! Wala. Yan, kadiri na. Pulo na! Pulburon yung ano! Hindi pa ako nakakasipol! It was at this moment that he knew. He fucked up. Kadiri pa sila. Huwag ka mamatawa!
Supot eh. Okay na. Okay na ako. Huwag kang magtawa. Hirap naman. Oh, okay na. Tatlong beses sisipol sa uli ha. Tatlong beses. Tatlong beses. Panalo ko. After ano, kadiri. Lagot ka kay mama. Nakakapagod na challenge ito. Pero in the end guys, 2-1. Tayo lang kami, tayo kami. Panalo pa ako. Hindi, tayo lang. Hindi, panalo Mahirap ako. yung uli. 2 Hindi, points. panalo ako. Sarap to. Ayun. Maraming salamat sa panonood guys. Sana na-enjoy nyo yun. And make sure like, comment, subscribe. Tag nyo yung kaibigan nyo. Panood nyo sa mga tropa nyo para marami na tayong KiKai. Again, maraming salamat sa panonood. Ako si Chia. Ako si Kai. Kami ang KiKai.